Kakain tayo sa Attila Mongolia Grill. Attila Mongolia Grill. Ayan. Ayan. Kakain tayo dyan. Kasi hindi ako nagluto sa aking kwarto. Ayan. Ayan. Hello guys. Ayan. Halata ba akong umiyak? Ayan. Let's eat guys. Hello guys, ayan, dumating na yung aking order. Ayan, rice and chicken barbecue. Barbecue ba ito? Ayan, thank you for watching. Let's eat guys. Kakain tayo guys. Sarap. Hi guys, good evening. Ayan, naglalakad-lakad ako para ma-exercise naman ako. Nabuboring na kasi ako sa bahay. Naglalakad-lakad ako ng kaunti. Ayan, nasa tabing kalsada ako. Ayan, may mga ano pa dun, oh. Nakikita nyo ba? Parang meron siya, may ano dun. Hindi nakatingin. May mga camel doon. Ayan. Walang tao sa park. Magsitingin-tingin tayo dito. Ayan ang park. Lalakad-lakad ako guys. Ang ganda guys, oh. May pa-wishing well pa dito. Ang ganda. Ayan, naglalakad-lakad ako para ma-refresh naman yung utak ko. Yan. Yan. Dami ding tao kasi taglamig na eh. Hello
guys, nakaupo ako dito. Tumitingin, tumatanaw sa mga taong nakaupo din. Gusto ko lang ma-refresh yung isip ko. Naglalakad-lakad, nagtitingin-tingin. Hindi yung lagi ako nasa kwarto. Nagmumukmuk. Minsan kailangan din natin mapag-isa para maisip natin yung mga bagay-bagay. Yun lang guys. Pauwi na rin ako. Kakain lang ako, tapos uwi na ako. See you later!